Nakita mo na ba ang Gixxer 250? Naging interesado ka din ba na bumili ng motor na ito? Ngunit nagdadalawang isip ka dahil wala masyadong impormasyon tungkol dito. Pwes, ito na ang iniintay mo. Welcome to Gixxer 250 Ownership Review. Galing ako noon sa Gixxer 150. Sulit na motor based sa presyo nito. Maporma, komportable, matipid sa gas at swak na swak pang long ride. At nung naglabas ng balita ang Suzuki Philippines na dadalhin nila dito ang Gixxer 250, hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Isipin mo na lang, mas malakas na Gixxer ito. Mas maporma at higit sa lahat, kargado ng features. Hindi na natin ito i-detalye pa, pero ito ang mahalagang features ng motor na ito. Taong 2021, nakuha ko na ang aking Gixxer 250. Ginawa na natin ito ng iba't ibang videos. My first ride review, upgrades and accessories, at syempre ang walang sawang short and long rides. At ayun, halos 18,000 kilometers na ang tinakbo ng motor na ito sa loob ng mahigit na isang taon. Sulit nga ba ang motor na ito? So ayun, ano nga ba ang mga nagustuhan natin sa motor na to? Well, bukod sa maporma, ang performance nito above its class. Kasi nga, kakaunti lang ang 250cc ngayon sa market. So specs wise, ang pinakamalapit na competitor ng Gixxer 250 ay ang KTM Duke 200. So makikita nyo, halos pareho sila ng specs. Bukod sa torque, ang Duke 200 ay meron lamang 19.5 Newton meters of torque, while ang Gixxer 250 ay 22 Newton meters of torque. So malaking kaibahan yon, lalo na sa arangkada at sa hatak ng motor. Lamang naman ang Duke 200 pagdating sa front shocks, which is upside down fork. So price wise naman, ang pinakamalapit sa Gixxer 250 ay ang MT-15, XSR 155 at R15. So specs pa lang,
lamang ng Gixxer 250 lalo na sa power nito. So displacement, syempre ito ay 150cc lang at isang lamang nito ay meron siyang assist and slipper clutch. So ito yung pag nag-downshift ka, hindi naglalak yung rear wheel. Ang MT-15 ay single ABS lang. Hindi tulad ng Gixxer 250 na dual channel ABS. So isa sa nagustuhan ko dito, acceleration nito. Alam mo naman. Di ba? Easy overtakes. Siyempre, yung handling niya okay din kasi magaan lang ang motor na to, around 160 kilos. So, pwede siya sa city driving kasi hindi ka masyadong mapapagod. At madali lang din siyang i-maneuver lalo na sa traffic. Dahil nga sa kanyang wide handlebar, so konting effort mo lang, madali na siyang iliko. Tulad niya, no? At syempre, ang kanyang turning radius ay malaki din. Kaya pag sikip ka na, gipit ka na sa traffic, malaki ang liko mo para makasingit sa mga gilid-gilid. So yun. So okay ba ang Gixxer 250 sa city driving at traffic? So ito, makikita nyo, nandito ngayon tayo sa Pasig. May pupuntahan tayo dito. At syempre, ganitong oras, matraffic na dito. So, dahil magaan naman siya, madali naman siya isingit. Syempre, nakakatulong doon yung wide handlebar. Kasi, konting kabig mo lang, liligo na agad siya. At yung sinasabi nilang init ng makina, natural lang yun. Lalo na habang lumalaki ang makina mo, tumataas ang CC. Siyempre, magpuproduce siya ng init. Lalo na kapag mga big bike at naked. Yun ang napakainit talaga, lalo na pag traffic. Pero ito Gixxer, okay na okay naman. Tolerable siya. Diba? Madaling isingit. Alright. So, ganitong ka-traffic na sitwasyon, nakukuha nating milyahe dito o kilometers per liter. So, depende na yung gano'n talaga ka-traffic. So, ang average niyan, between 30 to 35 kpl sa city driving. So ano na nga ba mga dinagdag natin na accessories at modification sa Gixxer natin? So meron na tayong initial video dyan sa mga unang modification natin sa motor na to. Ito yon. So mula noon, ano ba mga dinagdag natin? Isa ito sa ating dinagdag, mini windshield. So hindi siya masyadong nakaka-deflect ng hangin, pero ang purpose niya is
para siyang dust protection o debris protection. So yung mga tumatalsik dito sa likod ng panel natin, so ito ang unang tatamaan. So yan ang pinaka purpose niya. Then nagpalit tayo ng bagong bar and side mirror. So mas malaki siya at medyo tinted. At dahil tag-ulan na, nagkabit tayo ng mudguard, swing arm mudguard. So yung stock natin hindi natin ginamit kasi yung bracket niya tumatama dito sa exhaust natin. Yung exhaust natin kasi mahaba. So bumili tayo sa Lazada around 700 pesos. Tapos meron na siyang initial na bracket, pero nagpa-modify tayo para ang kakabitan niya is yung stock na socket nung stock na mudguard nito. So single arm lang siya para maganda tingnan. So ayan. So dito malinis siya tingnan, at saka hindi sagabal yung stock na bracket dito nung mudguard sa paglilinis ng chain. O ganyan. So nagpagawa din tayo ng custom saddlebag bracket. So bolt on lang to dun sa existing top box bracket natin. So binutasan siya, madali siyang tanggalin. Ayan lang siya. Kung hindi ka naman maglalagay ng saddlebag, ayan siya. So nagsisilbi din siyang protector ng signal light kung sakaling matumba tayo dito. So halos katapat siya nung slider natin doon. So ayan, pwede siyang tanggalin, kaya no worries. So hindi talaga siya yung kinakabitan ng alloy na box o yung plastic na side pannier. So ito, sandalan lang siya nung ating saddlebag. Yung saddlebag natin is soft shell. So hindi siya yung matigas at mabigat na box. Kasi kapag masyadong mabigat yung mga box at nilagay natin dito, ang tendency niya is yung manibela niya kapag high speed na nagwiwiggle, gumaganto na siya on high speed kasi nga naiba na yung weight distribution, bumibigat na yung likod. Kaya dun lang tayo sa medium na box at magaan na saddlebags. So ayun, nagpa-customize din tayo ng foot peg riser. So siguro mga 1 inch ang tinaas niyan kasi yung stock niya na andito. So madalas sumayad to pag bumebanking tayo, and nasanay kasi tayo sa medyo racing na position. So mas komportable sa akin tong mataas na foot peg. And syempre nag-modify dito ng shifting rod. In-extend natin yan kasi hindi na siya aabot. So ayan, 1 inch riser. And pinamodify din natin yung LED bracket natin kasi kung matatandaan nyo, naandito siya. Ito yun. Ang problema nun is limited yung space niya kasi masyado siyang madikit dito sa ating oil cooler. So ngayon malaki na ang allowance niya at hindi siya masyado mainitan. So ayan, pinaka latest nating modification is powder coated white mugs. So ayan, diba malinis tingnan. Yun nga lang, mahirap siya kapag tag-ulan dahil kitang kita mo yung putik. So linis ka mayat maya,
Pero okay lang yan. So gagawa natin ng video yan kung paano yan pinowder coat sa Defy Customs. So sa mga nagtatanong kung anong ginagamit nating oil, syempre Suzuki X-Star R9000. So syempre made to for Suzuki engines, kaya hindi ka magkakamali dito. And ito yung high-end na produkto nila, R9000 fully synthetic. So yan, ang presyo nito is around 550 to 580, depende na lang sa dealer nyo. So fully synthetic siya, so matagal ang kanyang change interval. So para sa akin, pansin ko around 3,000 kilometers bago siya palitan. So sulit na sulit siya. So another tip, since ang oil capacity ng Gixxer 250 is 1.2 liters. So pag bibili ka nito, automatic dalawa agad bibilin mo. Kapag magpapa-change oil ka, kukunin mo yung sobrang oil. Syempre matitira doon is 800 ml. Kapag nag-change ka ng oil filter, magiging 1.5 liters ang ilalagay sa motor. So kukunin mo yung sobra, hindi uuwi mo. So ayan o, kita nyo. So kukunin mo yung sobra na natirang 500 ml para sa susunod mong change oil, isang 1 liter bottle na lang ang bibilin mo. So in essence, nakatipid ka. So yun. So far, yan ang mga modification natin sa motor na to. So, comment na lang kayo sa video na to kung nagustuhan nyo mga modification natin sa motor na to. At kung meron pa kayong mga tanong at suggestion. Alright. So yun, ngayon sasagutin naman natin ang inyong mga katanungan sa ating comment section. So una, change oil interval. So since nung nagpalit na tayo ng fully synthetic, ang interval na natin ay every 3,000 kilometers. So yun, hindi naman tayo maabot ng mga 2 buwan para maabot yung kilometers na yun. So sa kilometers tayo nagbe-base. Next, ano ang gamit mo na oil? So Suzuki X-Star R9000, yun yung fully synthetic nila. Right. So meron tayong bisita ngayon, ating mga baby. So next, mga ayaw at gusto mo sa motor na ito. So yung mga nagustuhan natin sa motor na to is comfortability niya sa long ride, yung forma niya, pogi rin naman siya lalo na pag nalagyan mo na ng mga accessories. Tapos yung tank niya, 12 liters tank, sufficient siya para sa mga long ride. So average ng full tank mo is makakaabot ka ng 350 to 400 kilometers sa isang full tank. Depende na yun sa pagdadrive mo. So isa pang nagustuhan natin sa motor na to ay ang pagiging matipid niya sa gas. Kahit na 250cc ito, mako-consider natin na matipid pa rin ito sa kanyang class. Dahil sa mga long ride na ginagawa natin, kaya natin mag-average ng 38 to 42 kilometers per liter. So subok na subok talaga ang patented na Suzuki Eco Performance. Alright. Siyempre, isa pang nagustuhan natin is yung power ng makina nito. So since magaan din ang motor na ito, around less than 160 kilos, so yung power to weight ratio niya is okay na okay. At syempre, Suzuki yan. Suzuki lang ang malakas. Alright.
So, syempre, walang perfectong motor. So, meron tayong mga konting komento sa motor na ito. Una is yung brake niya. So, ang brakes, makapit naman siya kung tutuusin. Ang comment lang natin is, kailangan mong pigain ng todo ang ating brake lever bago siya kumagat. So, pareho siya dito sa handbrake at sa foot brake. So, itong part na ito, yung ganyang piga, walang masyadong kapit yan. So, kailangan mo lumampas sa kalahati bago mo maramdaman yung kapit talaga ng preno. Pero pag kumapit na siya, okay na okay. At syempre, yung ABS niya, gumagana talaga siya. Mararamdaman mo siya pag sudden brake, pumipiga-piga na ganun. So, yun. And isa pa is yung ilaw niya. So, although pag nakikita mo ng harapan, mukha siyang malakas. Actually, sa gabi, hindi siya ganun kalinaw. And dito lang ang bato niya. Hindi siya kalat tulad ng sa ibang bike. So, yun. Nagagawa naman yung ng paraan tulad ng pag-install ng extra ilaw. So, hindi naman to against sa motor, pero against to in general sa lahat ng bagong modelo, parts availability at accessories. So, since bagong motor ito, ang mga kasaan natin ay hindi nag-i-stock o wala pang stock ng mga replaceable parts. So, lahat yon orderin sa planta. Kailangan maaga pa lang o order ka na ng parts na gusto mong bilhin, dahil ang lead time niya is usually 1 to 3 weeks. Siyempre, yung mga accessories natin ngayon is lahat customized dahil wala pa talagang available sa market. Bot pa rin ba ang shifting? Yung clutch naman natin is na-adjust yung lambot niya. So, alam niya ng mekaniko, ina-adjust lang yan dito. And usually, ang shifting is depende yan sa langis. So, kadalasan pag yung langis mo is due for change oil na, doon gumaganit yung pag-shift. So, laging alaga lang sa change oil at wala kang magiging problema sa shifting yan. Kamusta ang heat and vibration? So, around 7k RPM pataas, maramdaman mo na yung vibration dito sa foot peg. Sa handlebar, konti lang. And heat, well, na-discuss na natin yan habang tumataas ang cc ng makina o lumalaki ang capacity nito. Nagpuproduce to ng mas madaming init, kaya normal lang yan, pero tolerable. Next question, may kalawang issue kaya? So far wala naman. Ang kadalasang issue ng kalawang is nasa swing arm daw, based sa mga nakita natin. So ayan, puro putik lang naman siya. And yan. So okay, may loss of power ba idol pag nag-change ng exhaust? So depende yan sa pinagawa nyo ng elbow, kasi yung iba kadalasan ang nagagawa is big elbow, so nagiging sungaw siya. Palagyan nyo rin ng power bomb. Ang purpose nya, dito naiipon yung power para hindi lahat diretso labas sa ating exhaust. Next question, di ba medyo mataas ang seat height ni Gixxer 250? Pag pinabawasan ba ang seat height, maapektuhan ng performance? Sa pagpababa ng seat height, yun talaga ang first option, pabawasan ng foam ng upuan. So yun yung walang epekto sa performance, hindi tulad ng ginagawa ng iba, binababaan dito sa fork ng mga average 1 inch. So doon nagsisimulang mabago ang handling ng motor, dahil as is balance ang weight distribution yan,
So pag binabaan mo, tutungo yung motor. So yung stance mo tutungo, yung bigat mapupunta sa unahan. So pag napunta lahat ng bigat doon, may iba yung handling mo. Lalo na sa pag kurbada, maninibago ka. And also, habang bumababa yung stance mo, meaning tumutungo, mas ramdam mo sa handlebar yung mga lubak. So nawawala yung essence ng touring ng Gixxer 250 Naked kung gagawin mo siyang sports type. Pero kung naglo long ride ka lang naman at hindi mo kailangan ng sportiness, is mas maganda pa rin ang straight stance. So yun, balik tayo sa upuan. Sinubukan ko na yan na patabasan, pero ang nangyari is yung foam ng upuan na to is hindi ordinaryo. So kadalasan pag tinanggal tong cover na to, yung foam nakapatong lang dito sa plastic. Pero ang sistema dito sa Gixxer 250, nakamolde siya, nakadikit siya mismo dito. So pag tinanggal mo to, yung foam nakadikit din dyan. So para mo mabawasan yon, kailangan mo sirain yung foam. And sabi ng pinagpagawa ko na seat cover fabricator, it's either sisirain mo yung foam and gagawa niya ng bago, and sa kanya papatungan uli ng cover. Sabi niya wag na lang daw gawin yon dahil magandang klase yung foam ng Gixxer 250. So nasa sa inyo yan, kung nakakita kayo ng magaling na magtatabas ng foam or kayang kopyahin yung foam ng Gixxer 250, then go. Next question, planning to buy naked version, any advice po? So kung ang riding style mo is more on long rides, touring, and konting city drive, so okay na okay ang Gixxer 250 dahil una, yung comfort niya, pangalawa, yung riding stance is komportable sa long hours ng pagmamaneho. Siyempre dahil naked siya, maganda siyang lagyan ng top box, maganda siyang lagyan ng saddle bag o side panniers para sa mga gamit mo during long ride, at magmumukha siyang semi-adventure bike. Yun lang guys, comment na lang kayo sa video na ito kung meron pa kayong mga katanungan. Alright.